hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Didi po sa inyong programa ang anhapot sa DCGB, dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema mabawasin, asin ang sarong likramo masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Magandang morning na Pilipinas. Hello, hello, hello. Hello, how are you? Mga tugang, good morning tabi sa Endogabos. Magkakahuron tangon yan, apudang ko po si Dr. Ana Linda Bilyen dahilan ta nagkukusog ang istorya. Nagkukusog mga tugang ang istorya nationwide as in worldwide. May kinaaraman po sa isyu kang Nipah virus. Ano ang Nipah virus na ini na kasubago baga duman sa istorya ni Padingmar na medyo delikado pala ini ta pwedeng, although pareho kan ibang mga viruses, pwede pong ikagadan kitawo pero titamaan kay ni ang utak nin tawo tabi susog duman sa news na dagon ta kasabaw kay Padingmar. Kaya pag-iristoryahan ta daw ini, standby muna Karen apod ang takataod-taod, standby, babalikan ta ka. Ini, ano po ang Nipah virus na ini? Paano po ini nakaulakit mga tugang sa tawo buda sa inagpon ini? Sabi kan Department of Health, ang Nipah virus daw, mga tugang, garikwan ini nagpon sa hayop. I-confirm ta ini kay kay Dr. Ana Linda Bilyen, mga tugang sa ropong infectious disease specialist ngunyan tabi na pagkaaga, para po masabutan ta ano ini, asin para magkaigwa na kita ki advance information regarding po digdi mga tugang sa Nipah virus na ini. Inapudan ko po si Dr. Bilyen. Hello Dr. Bilyen, magandang umaga po. Good morning po. Good morning. Yes, Doc. Sir Henry. Yeah, long time no hear, Doc ha. Kumusta po kamo? Okay naman po. Opo. Okay, thank you po sa oras ha. Kasi Doc, medyo umiinit ang balita worldwide, no? Yung mga paghahanda ng mga kababayan natin sa buong mundo, mga bansa, no? At saka sa Pilipinas, may mga linalabas na rin pong statement yung Department of Health regarding dito sa Nipah virus na to. Kaya gusto naming makipag-ugnayan sa inyo para may advance na kitang information regarding po digdi. Primero po Dr. Ana, Dr. Bilyen, saan po nagsimula itong Nipah virus at paano po na-develop to? Opo. Yung Nipah virus po, matagal na po yan. 1998 siya first na discover yung sakit na yan sa sa Bangladesh. Tapos every year nagkakaroon ng mga parang outbreak yan. Actually sa Pilipinas 1994 ata yon, nagkaroon din tayo ng outbreak na ganyan. Pero hindi naman siya kumalat, tapos na-contain. Tapos since then, wala na pong na-report na kaso sa Pilipinas. Saan po, Dok, nagsimula to? Sa hayop ba? O anong klase po ang simula nito? Oo, ang Nipah virus po, isa yan sa mga sakit na tinatawag natin na zoonotic. Ibig sabihin, nanggagaling po siya sa animals. Opo. So, ang nagkikerry po ng virus, ang nagdadala ng virus na yung Nipah virus, ang nagdadala niyan, fruit bats. Yung mga paniki na sa fruit siya, hindi siya yung, kasi maraming klaseng paniki, di ba? Yung may fruit bats, meron din yung mga sa caves. So siya po yung type ng, yung bats na sa fruit siya, na ang kinakain niya mga fruits. Usually, kaya na di-discover yan, usually maraming kasong ganyan sa mga areas na maraming dates, tsaka palms. So sa, 'di ba, sa India, sa mga Bangladesh, mga ganon, yung mga Asian countries. So pag yung bat na infect ng Nipah virus, tapos kumain siya for example ng fruit, ng palm, o kaya ng dates, tapos nakain yun ng tao, pwede siyang magkasakit, o kaya naman na-expose siya dun sa
yun, sa mga contaminated na yung juice, yung parang ginagawa nilang palm juice. Mm. So, pwede rin po ma-infect ang tao doon or pwede rin siya ma-infect through doon sa mga ibang animals. Like, for example, yung pigs, yung horse, pag infected, tapos na-expose yung tao, for example, farmer, na-expose siya doon sa pigs o kaya kinain yung meat ng roe o kaya pag yung nagkatay, na-expose sa blood. So, yun po yung mga transmission sa tao. Tapos, from the animals. Tapos, pwede rin naman po siya masalin from human to human. So, for example, yung tao na infect na po ng animal, nagkaroon siya ng Nipah virus, pwede niya rin siya ma-transfer sa ibang tao through yung droplet galing sa respiratory. So, yung mga laway, sipon, o pag umubo siya, or through the blood. So, yun po yung transmission niya ng Nipah virus. I see. Laway, droplets po, Dok, isa is yung laway o droplets. At paano yung blood transfusion po, Dok? I mean, transmission? Yung sa blood naman po, yung for example, na-expose sa dugo ng pasyente, pwede rin po siya, sa infected na animal, pwede rin siya po ma-transfer doon. So, pero not po sa blood transfusion. I see. Ibig sabihin po, ma-inhale niya o para magka-transmit sa kanya? Pag na-expose? So parang kahit anong mga virus po na nagko-cause po ng respiratory symptoms, nagko-cause ng ubo. So pagka umubo yung tao, syempre naglalabas siya ng droplets. Yeah. So pag na-inhale po yun, na-inhale yun ng isang tao din, pwede siyang mahawaan or through the body fluids, ibang body fluids like blood or ibang body fluids ng tao. So, na-expose, for example, yung nag-aalaga ng taong may Nipah virus, pwede rin siya magkasakit. Kaya ang prevention po niyan, for example, merong isang taong may Nipah virus, kailangan nakasuot siya ng PPE. So, nakamask, nakagaggles, nakasuot ng gown, yung mga ganon, para hindi po siya mahawaan. I see. So, Dok, tama talaga yung nababasa ko pala na itong Nipah virus, hindi na ito bago. Matagal na to. Matagal na. Matagal na po. Oo. Opo, At saka matagal na. sinabi din ng Department of Health na nagkaroon pala ng kaso nito sa Pilipinas nung mga nakaraang 1994, Dok, tama? 94? 1998 po. 1998. So, na-contain ka agad ito. So, Yes, na-contain po. And since then, wala na pong na-report na kaso sa Pilipinas. Kaya nga po ngayon, na binabantayan natin yung mga borders natin para po hopefully walang makapasok. Pero syempre minsan hindi rin naman talaga nako-control kasi lalo na pag syempre through travel, madaling maikalat sa iba-ibang country. So yun na lang po siguro high index of suspicion kung in case na galing yung isang tao sa lugar na may mga outbreak, like for example ngayon sa India, 'di ba? Ang may outbreak, so kung galing doon tapos nag-develop ng respiratory symptoms pagdating sa Pilipinas, siguro kailangan i-isolate kasi hindi naman malalaman agad kung meron yung Nipah virus yung tao kasi ang symptoms niya parehas lang naman siya sa ibang viral infection na may ubo-sipon, may lagnat. So mahirap masabi kung Nipah virus yon kung hindi siya ititest. So, kailangan i-isolate, itest. So, for example, galing ng India, doon sa area ng India na may mga outbreak na ganito, tapos dumating sa Pilipinas, may lagnat, may ubo. So, kailangan i-isolate yon para matest. Kasi doon lang po malalaman kung may sakit siyang Nipah virus kung matest po siya. I see. Dok, ano ba ito ka-fatal? O, sabi mo, yung mga symptoms, ganun parang na-imagine ko din, parang yung sa COVID-19, di ba? Yung sa COVID nung may mga parang ganun sintomas. Paano ang impact niya sa tao? At ano ba ang kwan niya? Gano'n siya ka-dreaded? Tama ba? Gano'n siya ka-delikado pag na-infect ka po nito? Nakakamatay. Opo. Nakakamatay. Yung kasi po, yung Nipah virus, siya,
pwede siyang mild lang, pwede rin naman siyang severe. Usually, yung mga severe na Nipah virus infection, siya yung mga involved na yung brain. So, nagkukos po kasi siya ng brain swelling. So, pag ang isang tao nag-present na meron ng confusion, tapos parang nag-headache, yun yung medyo severe kasi mabilis namamatay in 24 to 48 hours na pag meron ng symptoms po sa brain, like yung confusion, headache, tapos parang iba na yung sensorium, yung parang tulog ng tulog, ganon. So, yun yung parang signal na parang na affected na yung brain. Yun yung nakakamatay. Ang fatality rate niya po kasi is 45 to 75%. So, masyadong mataas. Masyadong mataas. Kaya nga very important na ma-diagnose early para mabigyan ng supportive treatment kasi wala po siyang definite na binibigay na antiviral. So ang treatment po, supportive lang po. So kung may lagnat, para sa lagnat, may ubo para sa ubo, ganon. So yun lang at saka ma-isolate para hindi na po makahawa sa iba. I see. So tama, Dok, ang pag-intindi ko po, yung brain ang unang tinatama, ang pag malala na, yung brain ang tatamaan na pwedeng talagang ikamatay. Opo. I Opo, see. yun. Pag brain na ang tinamaan, pwedeng mamatay ang patient. Kasi pwede rin naman na hindi tamaan yung brain, magkaroon lang siya ng respiratory symptoms. So parang ubo, sipon, parang trangkaso lang, mild. Tapos yun, pag tinamaan ang brain, yun po yung deadly. Tapos Nakakamatay. medyo Opo. ka na yan. Opo. Medyo delikado na yan, so with that po, mga halimbawa, Dok, infected ka, na-expose ka, mga how many days po yan bago ma-feel mo na parang mayroon ka na, ma-infection ka na po ng Nipah So, virus? from exposure hanggang mag-develop ng symptoms, pwede po 4 days to 14 days. Yun yung incubation period. Opo. Pero may mga nare-report din po na kaso na hanggang pinakamatagal, 45 days bago nagde-develop ng symptoms. So, yun po yung kanyang incubation Matagal, period. Dok? Pero, Matagal? normally po 4 to 14 days. Yung pinakamatagal na document nila, 45 days. May posibilidad po na asymptomatic din ang isang tao regarding dito? Pwede rin po. Pwede rin na asymptomatic. Kasi pag mga viral infection naman po, kasi, di ba, depende rin sa resistensya ng tao, yung kung magiging severe yung sakit or hindi. So, pag mahina ang resistensya, baka mas severe yung infection sa kanya compared kung malakas yung resistensya ng tao. I see. Sa mga history, Doc, anong karamihan sa mga demographics o age demographics ang madalas tamaan po nito? Wala naman pong particular kung mas common siya sa lalaki, sa babae, or sa matanda, or sa bata. Kasi po, wala naman siyang bakuna. So, in effect, wala pong immunity po yung mga tao. So, pag na-expose, pwede talaga pong magkasakit. I see. Kaya lang, syempre, mas malala siya dun sa sobrang bata or sobrang matanda. Kasi, yung dahil sa immune system. Oo. So, kung matagal na to, may chance ba na ang virus itong lumalabas ngayon? Kasing bangis pa rin nung unang strain po, Doc Bilyen? Opo. Ganun pa rin po kasi wala naman pong parang hindi naman po siya katulad ng COVID na masyadong mabilis mag-mutate. So, parang same pa rin po siya nung na first na-discover na Nipah virus. Wala pang masyadong mutation. And actually, may mga dinidevelop na ngayon na ongoing development ng mga gamot for that sa Nipah virus. Pero up to this date, ngayon po, wala pang identified na gamot sa bakuna. I see. Yun ang medyo bad news pa, Dok, Kasi hindi naman siya naging pandemic nung panahon ng lumabas to, karamihan lang naging counting Kumalat. hindi kumakalat masyado nung panahon ng lumabas to, na-contain ka agad.
Opo, hindi naman po siya ganun kabilis kumalat kasi unlike po sa COVID, airborne po siya, di ba? Yeah, Ito yeah. po kasi droplet tsaka contact. So, contact dun sa infected na blood and body fluids tsaka yung sa true droplet. So, hindi siya yung kumakalat sa hangin. Kaya hindi rin siya ganun kabilis mag-spread. Pero of course, kung overcrowded ang isang lugar, may spread din talaga, mabilis din talaga kakalat. Paano siya, Dok, namamatay ang virus na to? Paano namamatay? Paano siya nawawala o namamatay? Oo. Yung kung for example, sa ospital, Opo. nagkasakit, may inadmit na isang taong may sakit, regular disinfection lang po. Kung ano yung ginagawa sa ospital na pagdi-disinfect, like soap and water, Yeah. yung ginagamitan ng Sunrox, yun lang po, normal disinfection. Pero syempre po, yung naglilinis, dapat nakasuot ng PPE. Yeah, oo. Yung exposure po, Dok, sa sunlight o direct heat, o naman, pwede siyang mamatay ba sa init? Mas maganda po, regular disinfection pa rin po. Yeah. Yung na mga surfaces na may mga contaminated na blood or body fluids po. Yeah, kasi po sinabi mo kanina na baka nandoon 'yon sa prutas, di ba? Nasa prutas. Oo. Di ba? Yun Oo. What do you think po? Yung ano po, yung mga sa fruits po, like yung dates and palms, ano po yun? Basta pag may nakita daw po na mga kagat ng bat, wag na po daw kainin. Okay. Kasi baka contaminated yon. Tapos pagka naman yung parang juice, palm juice, kailangan i-boil. Oo, kailangan i-boil. Tapos pagka naman sa meat, mga contaminated meat, wag kakainin na raw. Kailangan po lutuin ng mabuti. Yun. So yun po yung ano niya. So hindi dapat raw kasi may virus po yon. So dapat binoboil o kaya niluluto. Yeah. May tanong dito, Dok. Halimbawa daw sabi, pagkitanong po kasi 'di ba sa mga utensils sa bahay, ano pang magiging protocol pagdating sa utensils? Oo. Yun na lang po. Huwag po gagamit ng for example, merong may sakit na tao, huwag pong gagamit ng utensils ng ginamit na. Yeah. Pero for example, nahugasan na siya, okay naman gamitin ng iba. So, not necessarily na parang i-segregate yung gamit. Hindi naman necessary. As long as nahugasan na po with proper hugas ng soap and water, pwede na po yun. I see. Huwag lang po mag-share ng ng utensils tsaka na pagkain po. So ang good news ngayon, Dok, wala pang kaso nito sa ating bansa, ano? Wala pang na-confirm na kaso sa ating bansa, ano? Sa ngayon po, wala pa po. Oo. Hopefully, hindi po. Sana, Hopefully sana. po, hindi po makapasok. Sana, Kasi matotoxic na naman kami. Problema. kaya 'di ba sa US, sa ibang mga airports, medyo mahigpit na po sila eh. Sa mga pumapasok na mga, lalo na pag galing doon sa mga bansa na mayroong kaso ng infection. May mga outbreak. May mga outbreak na. Sana sa Pilipinas wala and sana ma-contain natin kung meron man. Oo. Dapat talaga po strict tayo sa border control. Kasi yun lang po yung magagawa natin to prevent eh. Yeah, ang bad news kasi wala tayong vaccine regarding walang gamot walang gamot. Management wala lang. Gamot, Opo. Ano lang po, supportive ang treatment. So wala pong gamot, wala pong bakuna. Ayun, opo. Okay, Dr. Ana Linda Billen, Doc, maraming salamat. Baka po may mensahe kayo sa ating mga listeners po regarding po sa isyong to. Go ahead po. Okay po. Good morning po sa lahat po ng nakikinig. Yun lang po. So, sa ngayon po, no need po magpanik kasi wala pa naman pong reported na Nipah virus sa Pilipinas. Pero just in case po na makapasok siya, ang important po is talagang vigilant tayo na wag po pupunta sa matataong lugar. Tapos, as much as possible, kahit hindi po sa Nipah virus, mas maganda pa rin po na nakamask tayo. Especially pagka may sipon, may ubo, o kaya wag na lang po lalabas ng bahay pag may sakit. Tapos kung meron kayong kakilala na galing dun sa ibang lugar, na sa lugar po na may mga outbreak ng Nipah virus, tapos nagkasakit sila,
Kasi minsan po, Sir Henry, baka pag pumasok po sa atin, wala pang symptoms. Yeah. Tapos, nag-develop ng symptoms, nasa loob na, so nakalusot na sa border, no? So, kung in case po na meron kayong kakilala na galing dun sa lugar na may mga outbreak nitong Nipah virus, tapos nagka-develop ng symptoms, yung parang flu-like po, o kaya yung sinasabi ko na encephalitis, yung nagkaroon ng headache, tapos confusion, tapos yung parang tulog ng tulog. Report po agad para ma-test, i-isolate, report ka agad, tapos para ma-test, para hindi na po kakalat. Yeah, opo. So, yun lang po. Tapos, panatilihin pa rin po yung hand washing, yung mga ganon. Yung normal po na ginagawa natin. Oo. Nakikita ko nga dyan po sa labas, pag ang mga tao may sipon, may ubo, nakamask sila eh. Sila mismo ang nagmamask na eh, para makatulong din, hindi kumalat yung ubo o sipon sa ating mga kababayan, Dok. Tama, magandang practice po yun, Tama nakikita po natin. Yan. Opo, tama. Tama po yun. Na sila na lang po yung magmask, yung mga umuubo, may mga sipon, para hindi na po may kalat yung sakit. Whatever it is, kung flu man yan, kung COVID man yan, kung Nipah virus man yan. So, at least hindi po may kalat. Opo. Maganda po yung sinabi nyo kasi, di ba, sabi nyo kanina hanggang 14 days, Dok, yung parang incubation period. Incubation period. So baka makapasok na, wala pang naramdaman in 14 days, dapat i-observe talaga kung galing sa mga bansa na medyo may kaso. Opo. Doktor, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Mabuhay po. Opo, salamat din po. Thank you. Alright. Bye. Bye-bye. Thank you so much, mga tugang Dr. Ana Linda Bilyen. Paliwanag, may kinaraman tabi dyan mga tugang sa Nipah virus na iyan. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Adi. Grabe, adi. Ang mga, yan. Sana day kumalat ina. Pero kwan palang kanta, iguana palang kayan kang panahon. No? 1998, no? Iguana palan, kaya madali na contain, and siguro sana day kumalat na arog kan kang COVID. Dalingunin do. Ang makatakot digdita. Although dapat kita maging alarmist, dapat kita magpanic. Deng bakuna. Deng bakuna igwalang kigari style kung paano siya i-manage, no? Ang delikado digdi, tatitamaan niyang brain. Ano nga sa term na ginamit ka? Encephalitis. So brain, mga tugang ang i-atake niya pag nagulpi siya. Pero pwede man siyang minor, pwede man na severe, no? And etc. Kaya iyan po mga tugang ang bantayan ta, no? And so DOH, kasubago, kasuhapon, nagtataram naman na nakahanda sinda, ay doon na to kung nakamayin mga nakabantay na dyan, mga tugang sa airport, no? Mas maray na maiwasan mga tugang ang siring na mga bagay. Tangani na dahil na magkalap, maglakop ang siring na klase ng virus. Nipah virus, hali palan sa kwan, sarong klase na paniki. Sarong klaseng paniki palan, salbatan ng paniki ini, kuminaon ki prutas. Duman sa makaraklanda, duman sa mga dates, bata paborituhong ko ang dates, masiramon yan. O yan na di ba? Masiramonon yan. Salbata na, linukson ngayon sa dates, kinaon, nalibon. So virus yung daradara, kinaon man kan tao. So prutas na daradara niya. Nagkaigwang infection. Nag-transmit na, pwedeng pasiring sa mga iba-ibang klaseng hayop, urig, karni, o etc. Kaya po, mga tugang, ulitong ko lang, sabi ni Dr. Bilyen, mag-ingat. Pag may sipon, magmask ka. Mag-ubo, magmask ka. Tapos, kung may mga relatives man ang ganahali sa ibang nasyon, tan medyo ang incubation niya halawig hanggang 14 days. Kaya ito baga, may quarantine period kita, pareho kang sa virus, sa kwan, di ba? Pareho kang sa, pareho kang pareho mga tugang kanso sa COVID. Iyo po, ayan tabi, mga tugang ha. Maghanda lang kita, ako sa iling ko.
Sana dai. Mawagas naman kita kainigdi. Basta nag-ireskwila kitang tultol. Kung igwa naman ki mga lockdown, sana dai mabot sa point na mag-lockdown. Tayo inaradala naman yan. Kung kumalap yan, maging pandemic yan. Mga tugang, baka mag-develop ki mga vaccine na naman tungkol dyan. Sana dai. Ano? Bata sa Amerika, naghali na sa World Health Organization. Uminali sa Amerika, abo na, kamo na ngayon. Mga tugang 5 minutos makalipas ang alas 5 o alas 8 nin pagkaaga, ang mga baretang yan hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ako na, Ronald. Ako na. Balikan ta mga tugang ang report. Hali po dyan sa lawas kay po ang Mega Force Patrol. Nasa linya si Karen. Pagkonstruhir sa atop kang stage kan Piñaranda Park. Pigalat na sa nang mapunan kan kontraktor. Karen Ala sa detalye. Good morning, Karen. Yes, VP Henry, nasa mga nagkakarapot ng kontraktor kan Peñaranda Park Anbola, kung mo arin formal na pupunan ang patrabaho sa konkretong atop kan stage sa Peñaranda Park. Lalo't preparado naman ang ipapatrabahong porsyon. Iyan ang pinakahuring informasyon na nakuha kan DCGB News sa Information Office kan DPWH 2nd District Engineering. Kung sa sinabing ang development kaini, pag-uurulayan pa sana sa presenting aldaw ning formal asin personal between kan project engineer, DPWH, asin mga kontraktor na iyo an high tone asin FSCO. Kuno arin pwede nang punan ang natatada na sa ng edipisyo na iaaman, lalo't notisya na VPN na naggarahay-rahay na ang panahon, asin secured naman kiyero, ining palibot kan stage kan parke, tanda na mapatrabaho na kan suatot. Matatandaan paano na sa naipapamareta na kan DCGB News, ang promisa kan kontraktor, mapuon ang patrabaho sa oras na mahilingan ng sunod-sunod ang karahayan kaining panahon sa pagsabing ngani na day maafektaran ang pag-establisir kan sa pundasyon. Apwera kaayan VP Henry, sa oras na nakakordo na ang porsyon kan stage, mapuon na sa aktibidad na ini, mantang sa ibong man kaiyan, ang pakihuron man pati kan gobyerno provincial kan Albay bilang end user o maresibi sa pag-turnover kaining dakulang pati sa Albay. Itauna dapat iyan sa probinsya na pulido, dahil kurulang-kulang, dahil mga diferensya, bago ang gigibuho na Magayon Festival sa Mayong unya na taon, lalo't yaon ang gadaan matakan probinsya sa parke na paggigibuhan kan nasabing festividad. Sisay ang kontraktor tabi na magibukan, Karen? Duwa baga VPN list, sigun sa DPWH na konserna niya to, dahil sa joint project ini, iyo an high tone construction and development, And? as in an FSCO, builders and supply. I see. So, ang gigibuhon in the stage lang, ano? So atop man sana. So, atop, ano nga ang plano kang stage dyan? Para ma-refresh kita ng mga nag-aantabay? May plano ang tabi VP Henry na ikonkreto na kung atop kan stage kan Peñaranda Park. Dahil lang sa matatandaan, rumi ng pahog to retractable roofing kan stage. Kung kaya naisipan o narealisar na ka na ahensya na ikonkreto na ini, tanganing day nagilaray na mamugtak sa diskwido kung nakaretractable na ang atop sa stage. Tama ko ta suggestion ni Engineer Baclaw kang eno, tano? Na imbis na, dahil ako ta paghiroon. Ade? Oo, tama baga. Oh, sa Saan Subnaw, susunod? ang park, sarado, di ba? Ay day VP Henry, ang kabanga kan portion kan Peñaranda Park. Pwede. Bukas, to stage man sana, ang isa sarado, tasusog pa lang sa urulay kay ni, hinagad ni Governor Rosal, isarado sa portion kan stage,
pero sukabanga kay ni. Pwede. Bukas, sukabangang porsyon sa publiko. Yeah. Sukabanga sa patrabaho, tangani ngayon, di malapa, ang Peñaranda Park. Iyan. Okay. Sige, Karen. Yan ang report, Karen Ala, this is Given News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas, may kinaraman sa sitwasyon. Mga tugang kan Peñaranda Park. Takan Disyembre baga, inatupan iyang kihababa sana, di ba? Inatupan iyan mga tugang kihababa sana. Ako nga, di ako duminuman. Tawa ka nga niya ako, rumampahog yan. Lalo man sa, kan Disyembre baga, inatupan baga kihababa sana. Pero pinasiguro man sa atop na ang tubig, day mag-stock taas. Tangani mga tugang naggumian ang atop kan stage. O sangon yan, yun na pala ang gigibuhon. Tabi na dapat igwana kita ki konkretong stage. O naramdaman ko tama. So suggestion ko ta ni Engineer Baclaw kanang minaging mga panahon ulitong ko lang na dahil na pag-route hayon sa stage ta makusugunon pa ito. Pakarayon sa nakuta. Inimprove sa nakuta ito mga tugang na stage na ito. Kaya lang ang problema nga ni yan, mga tugang susog sa plano, dapat nga halion ito, binugtakan mga tugang ki stage na may atop na trapal. Ito talaga, kang inot, sa isip, nagduda na ako ito, ang trapal, malalapa. Kung malalapa sa trapal. Kang nalapa, di ba, sa kahaluyan, buda subakal, nagtatakla. Bako na naging controversial ito na buminagsak, ruminampahog, mga tugang kang nag-uran, kanuminaging mga aldao. Madali sa nata, baka lamang makahuron ta ang provincial engineer kan Albay, tay clarify tan, tagari mananggad, IB, sinaugaring si Engineer Baclaw, tagari mananggad overdue na iyan, busy na ugaring ang provincial engineer ta. Hello, good morning. Good morning. Yeah, good morning. Nakulong na nasasayang na pundo ang gobyerno. Iyon na nga niya. Makahira kang tao. Din ako nagpara seryoso, may mag-isip ka. Pero napaluha ako eh. Kayo baga, lalo na isipon mo sa mga nagbabayad kitax na legal. Grabe, makahirap talaga. Iyo ta. Piga para analyze ko, nata daw ta ang Pilipinas, dahil nag-asenso. Ini na lang tabi, DT. Oo. Ano na mamatik mo na, dahil mo pa na-residential do mo, may kaltas na. Iyo baga, ade. May tax na tulos, ade. May tax na tulos, di ba? Dahil mo pa na-residential do mo, may kaltas na. Oo. Tapos, maray kung so, aramo so, kaltas na papaduman sa maray gabos. Di ba? Grabe ang stress talaga sa tao mo niyan. Tapos, ito ba gabiping classic na example yan na part? Oo. Mapagal pag nagdi-design kan, nagdidisenyo kan proyekto. Oo. Contractor na mismo, bako man so ahensya. Kaya nangyari, tama mo nga sabi mo, maski day pa man dapat gabaon. Iyo. Di na ba? Paano? Ang totoo lang kaan, ang nag-design, contractor. Iyo nga ni. Yan ang problema. Jadi gusto ko naman mag-inhale, exhale mo na ako. Control ko sa tabata, garmainit ng panahon. May ginibo na nga niya akong placard. Yeah. Maduman ako sa BIA. Abangan ko na si Secretary Vince. Yeah. Okay, sige, Migo, salamat. Sige, tabi, good morning. Bye. Uni pansaro, sa Legazpi, may nagkapirang taxes mga tugang na dadagdagan. Ano yan? Dadagdagan tabi mga tugang ang buwis. Kasuhapon, hali ako duman sa sangguni ang panlunsod.
ang may proposisyon na, gustong amendaran ni Councilor Lahara, ano nga first name ni Councilor Lahara? Councilor Lahara, ang revenue internal, tama yan? Revenue code kay Legazpi, although may point man, may legal basis man, ang inabot ko lang duman sa ururon, iyon may kinaraman sa, primero, mga idle land na dahil nagagamit. Bubuwisan mo ito, oras na dahil mo magamit. So mga professional na nagpa-practice sa Legazpi, mabuwis ka. Halimbawa, ang mga technician, doktor, nurses, etc. Di ba? Gari, gusto ko makauron si Councilor Laharango niya na aga, kaya pig-text ko gusto ko siyang ma-interview. So ACCI nagmanifesto na kaswapon ta kay riba ako duman na dapat friendly ang imposition kan taxes. Hello? Good morning, VP. Good morning, amigo. Speaking of taxes, Yeah. inadala daw, unang-una, VP, araw kayo ni, ako magiging triple taxes kita kung ipebe. Yeah. May taxes ka na sa trabaho mo, o sa sweldo mo. Kung may profession ka ngayon, let's say engineer ka, malaw ka din sa Legazpi, at additional taxes ka. Amigo, pag-clarify ko. Alimbawa nga sa DCGB, nag-hire kami ki doktor, nag-hire kami ki driver, professional ba yan, driver, technician. Mabayad sila ki buwis? Kaya nga, bako Professional kita practice sa syudad ni Legazpi. Ang apot ko, VP, pero ganyan, national taxes, automatic kaltas ka. Iya. Gusto sabihin, double taxes ka? Actually, kaswapon nga na swinapot ko, takita baga, pag nagkabag kita ki sedula, di ba? Resident certificate, iyapot kita, pero nga sir, ang sweldo mo. Kayo, kahit base naman. Ki-compute baga naman kung pera mabayadan mo sa resident. Nganya ko, baka nga, tumaymayin nga ko, this might be ikwan. Double taxation. Bako man double taxation, sinimbag ako dumang kaswapon. Kaya, pati sa mga auto-migo na malawag sa Legazpi, mga van baga, ikang may nagpa-deliver ka sa Legazpi, pag luminugan sa Legazpi, mabayad ka? Dili, sa kuya, base sa kuya, kari, gagananon mo so, Yeah. establishment ka Legazpi kaan. Mm. Nagliwan mo, Pepe, Yeah. Ako, hindi man sana ako maglog sa daraganata, ibalog pa ko Legazpi. Yes. Di ba? Mm. Panduwa. Yeah. Imbes na yan, dilin siya ako sa gato, so magiging outsinta. Totoo lang. Correct. Kaya gusto kong makauron si Kagawad Charlton, binayan ko kasahapon, so hearing, so dialogue kang business community, buda sindata. Maalas 3 na Dalit nga na mga sa programa. Panduwa, BP, sabi, proponent yan. Yeah. Ngunyan, siyempre, may mga legislation niya na a-aproban. Ang approve dyan, Panduwa, Yeah. aproban daw yan kang sanggunian. Iyan, we do not know. Aram ko nang pwedeng abutan ka ini. Di ba? Yeah, no. Tapos ngunyan, iwan mo kita nga, idle land. Saan pa? May idle land ako. Hindi ako papatugdo ko. Sasabihin, papusuan mo ako. Tapi kumuwisang ko na ang taon-taon. Yeah. Gari, BP, balibungan sa kayo. Ori, apunan ko si Kagawad Charlton. Pig-text ko siya, dahil ko pig-simbag. Manong kung apunan mo niyan. May apot pa ko sa imo. Ano? Uyan na park. Iyan na pinyaran na ba yan sa kuya? Pinyaran na pa. Correct. Oo. Mabugtag bagong stage. Nag-revise ng plano. Hindi Opo. siya magasto. Sa gobyerno? Kaysa kwartang ang gobyerno. Sa tao? Gura anong amount ka ang tabi? Default. Iyan, milyon yan. 93 million. Oo. Kasabay sa stage. Yes. Ngunyan, paano yan kung i-rehab yan na stage na additional Another gasto. additional na budget for what? Gasto? Oo. Saka
Ako tayo na BP matugot ka ng probinsya. May pagpalibungan payo ko naman ngunya na aga ha. Tabing mare ang payo ko May ngunya. pa? Ah, Bilis naman sa aga o bagkaw. Suya-suya na kita. ang hapot ko nagiinit ang hapot mo nagiinit ang payo ko ha. BP, Oh. hindi ba kita sa gitna na ili-ili mo sa makaturog ka na? Yung managat. Di ba? Awin na. Iyo man sa tabi, BP. Yes. Marahin na aga. Maray na aga. Di ba? Oh. Madali lang. Igod professional fee. Pero si Dr. Chris may sabi na professional tax receipt. Pade. Hello pare, yes. Good morning. Igod, baka may pigbabayadan na kamo pade. Kaya nga ni Babayadan na po kaming mga professionals every time na ma-renew kami kang kang makuha kaming sedula that is yearly. Kasabay na dyan sa MUI ang PTR. Oo, pero Oo. yung ano pigapot ko kasuhapon, inapot ko ang kasuhapon actually. Tax na naman. Ngunyan, yan ang professional ngaya practicing their profession in Legazpi. Ikaw kitax pare. Kayo pa Kaya napot ko man, alibawa nga niya ko. Alibawa nga niya ko kami. Yes. Yeah, alibawa nga niya ko kami. Nag-hire kami ki doktor. Kasi nga niya ako mabayad kang professional fee kaan. So, kumpanya o so doktor. So, employee so employee, so doktor. Pwede pagsiringkan, makuha na akong 2307 sa sweldo sa kuyang kumpanya. Tigwa naman ako pigabayadan sa mga companies baga naglalaugan mo, hospitals. May 2307 bagang pigataw yan. Yeah. Deducted na kami for every professional fee na pigo ko kami. And duman sa municipality or sa city na napiga-practicean mi, pigasingil na kaming professional tax. Ito nga ning PTR. Yeah. So, another professional tax pa ba? On top of that, napigbabayadan ming tax every year. Oo. Yan, ikaklaro ko ngunyan pa dita. Gusto kong makaon. Inapot ko ng kasapon actually. May legal basis da ka yan sa local government code. So, kadakol na taxes nga niya ako pala. Double taxation nga niya ako. Bako man na double taxation? Sa bagay talagang bagadigdi everything na pag every movement mo may tax. Tapos, may mga issue kang madangog na kung ano-anong mga anomalya. Malibong lamang ang payo mo. Ayun nga rin, pwede. Okay. Okay, sige, padi. Salamat. Sige, pare. Thank you. Salamat. Alright. Sandali lang, Pading-al ha. Pading-al, sandali lang ta. Apudan ko si... Baka... Di ako nagsakuya nagsimbag. Kung di pigtext ko, mas maray ng kauronon ta, ha? Baka lamang makauron tangon niya. Ano na nga nito to? Kinuha ko sa number kaswapon eh. Councilor Charlton Lahara. Sandali. Alas 8:22 oras sa Pilipinas. 09 Gari kulang ang numero. Tama. Tino sa kuya kaswapon. Ito, nag-ring. Baka lamang makauron tangon niya na aga. Madali lang Pading-al ha, dahil ka magiro dyan. Konda no transition ka ni next week, tabi. Gusto kong inuto na kauronon si Kagawad Charlton. Tapos isunod ko si President Glenn Lee kang Albay Chamber of Commerce and Industry. Tasaro sa mga apektado kay ni yung mga tugang ang negosyo. Pati kita, ako sa iling ko may chain reaction. Alimbawa, nagbabayad ka kitax, professional fee, driver. So driver, siyempre, pag nagbuwis ito, pwedeng siya, mag-ako man siya kisweldo bilang driver, malangkaw man siya. Ang pet kaan, taba, ano ba kan, ipapass on man sa na yan. Ipapass on mga tugang sa mga konsumidor, sa mga kliyente. An iba, makop gabos, di ba? Gwaran, din nagsimbag si Kagawad Charlton Lahara. Gusto to talaga ini, mga tugang, nasaro-saroon sa iya. Buda, after kay di kwanta ka madadagog nindo gabos kung ano so mga ang igwa naman so idle pigaapod di ba professional fee although dakulom na din itong so mga mga trucks delivery na malaog sa Legazpi although may truck van kita pag naglaog sa Legazpi nagdiskarga ito may taxi to Ronald pero dakulon man na din na hero na iningkrisan mga tugang kitaxes. Yan. Dakulon man, in fairness. Tabi. Kaya, baka, gusto ko makauron si Councilor, kuta mo niya na agaw. Guwaring baka busy, etay 25 na eh. Hello? Hello, VP. Opo. Shara,
Apo din daw tabi si Councilor Lahara habang nagkuwang. Sige, tabi, Migo, go ahead. Okay, pag nakaurong mo tabi yung counselor, Aha. pwede pakihapot mo. Kung halimbawa tabi, kada driver na malaog sa Legazpi may tax. Aday, sa mga hired pa de, sa mga hired, halimbawa, nag-hire kay mga empleyado na nga professional. Day kay riban mga jeepney driver. Day kay riba ito. Day kay Kasi riba ito. by the term itself, professional driver's license. Yeah, correct. Diba? Kanya kung isabay niya sa mga driver kan jeep. Okay. So, Yeah. o mga driver kan tricycle, pwedeng Dahil- anarchy yan sa Legazpi. Day kasarabay yan. Day kasarabay. Okay, Yeah. sabi. So, yan mga delivery Under ko lang truck. na klaro. So, ang technician baga professional ini. Nabigat ako kang PRC, na NTC. Oo. Yeah. Dako ng technician ng professionals, Yes. Oo. pero nagsusweldo sila, may tax na. Ikaw nga rin mga unprof... Okay. Tama Bye-bye. ka, tama ka naman. Bye-bye. Sige, tabi. Thank you, bye. Alright. Shara nagring, Shara. Shara, nagring. Bigay mo sa akin. Ako tama sa kuya. Bigay mo sa kuya. Kanin pag nagring niya. Baka sumayo ma sa imo. Kaurong ka sa apon eh. Ara mo. Kundi, gano pag si Shara ang uminapod, pag nga si Shara ini, baka lamang mamuya kay Shara. Ta siyempre, daraga baga ini si Shara. Ano? Ay, sorry. May nagitan ako ni Shara. Di pa man kaya nagsisimba. Kaya nga ni, paringon mo, nagring. Talaga? Pangalawa na? O sige. Paringin natin lang ng paringin. Ha? Pagday pa sumimbagday na yan. Bako nagtuturoan si Lahara, si Councilor. Garo teacher yan eh. Garo sa private school siya nagtuturo. I do not know Gari malabo tang makauron. Ano? Malabo. Wala pa talaga. Hindi pa talaga sumasagot. Gari malabo yan. See? Kopyahan mo ini na number nga ning ikan magtaga-apod-apod iyo. Wala na tayong magagawa. Hello? Mano, good morning. Anong tax naman yan? Hindi na ko niya pa sana eh. Hindi ko na sumaybayan eh. May mga, aram mo ba kita ki revenue code of Legazpi? May proposal ito na i-amend. Inabot ko lang naman sa hearing kasapon, ta nakipagdialogo kami bilang ako member kang ECCI, Board of Trustees. Tulo lang so inabot ko, taghali kaya ako, tama alas 3 na eh. So tax migo sa mga idle land. Halimbawa, may daga ka, day mo nagamit in 1 year. Bubuwisan mo ito pare. May tax baga ang daga, di ba? Real property. May increase itong tax, dadagdagan ito. May papatong. Bako nito kang alasan, sige. Igwado sa mga professionals nag-practice sa indang profession o trabaho sa Legazpi. So, professional sa trabaho. Alam mo, ngayon ako, nurse ako. Nurse, doktor, o ngayon. Nurse, yan. Ano ka? Mabuhi. Tapos, sa mga truck baga na ngayon, ma-deliver sa Legazpi kung ano haling konsain. May tax ito. Bubuwisan ito. Paano tataksa sa truck pa di? Yun nga nang pighapot may kasuhapon, pig ko company na, pig nasa proseso pa kung paano ang proseso. Kaya pa, ang author ka, sisay tabi, mano? Ang nagkon kasuhapon, nag-present kasuhapon sa dialogue between ACCI, si Councilor Charlton Lahara. Pero bako may siya ang author kaya? Garo ways and means siya eh. Ways and means, pare. Ways and means. Pwedeng iyo yan. Parte kang trabaho niya maghanap ways. Maghanap ways, buda mga means. Yun na ito. Maghanap kung saan makakuha kay kwarta. Okay. Yeah. So ang malinaw, tao yan na professional na yan. Ako araw sa tuya. Ako, halimbawa ko ka. Kaya ito, nagtatrabaho ako sa sarong kumpanya.
Pigina na ba chemical tax? Ibig sabihin, dadagdagan pa sa tax may. So halimbawa sa tax ko yan 10 pesos last year, pwede ko yan 12 pesos na. Yeah. Okay. So tatasan talaga. Okay. Tapos so tax kang so ining sa mga sadaga talagang tatasan nila. Yung man lang ito so dadagdag wala na ngayon. Pero igwa pa migo. Sabi mo. Igwa pa eh. Hindi ko lang natapos ka sa hapon eh. Dakil pa yan. So sabi mo na mga driver na wala kong digdig. Yeah. Tataksan pag naglaog ka sa Legazpi, tataksan ka sa so sa imong professional. Ang pagkasabot ko naman sa Ororon, pag nag-hire ka, kung saan ka nag-employ. Oo. Halimbawa ako, igwa ko ngayang van. Yeah. Sa parent ko. Yan. Sa Manila ako. Pinahay kong Legazpi. Pag abot TV sa Legazpi, ipupundon ako nila. Kung diyan ka sa Legazpi, kung taga Legazpi, ano pisina mo? Pero kung tumo ka taga Legazpi. Kung man, Legazpi, iba yun. Halimbawa, arong nga kang LCC, nag-hire ki kung ano mga professionals dyan. Ayan. Pag nagtrabaho ka sa Legazpi, matax, babayad ka kitax. Kaya, dumanagayod yan sa... Pero pang sa biyaya? Yung anong pigklaro ko kasahapon ko din. Yo. Sige. Okay. Mamonitor sige, ko sige, ako. sige. Salamat. Very exciting yan, Salamat, amigo. Gastusan na naman. Yeah, correct. Thank you, Mano. Thank you. Okay. Thank you. Alright. Ugaring, dahil nagsimbag sa ko si Kagawad Charlton Lahara. Kahurong ko sa kasuhapon eh. Kahurong ko sa kasuhapon. Tabi. Kaurong ko sa kasuhapon. Kaya lang medyo, ano yan? Saan? Ay, ikaw lang? 9 o'clock alis. Okay na, you can go. Yeah. Sure. Take care. I do not know. Why should I? Kailangan hanapin ko? May buhay siya. May klase yan, may review yata. May review. Huwag mo nang isama. Ako lang ay okay. Huwag mong isama. Ako, walang yung angel nila. Tusun ko ini naman na. Mga style naman na angel. Gari baga sa pagkalog sa pintuan. Gari baga daragahon. Gari baga daragahon ang angel na inio. Padangos ang programa para sa mga young legislators. Magayon ini. Taon lang ha. Sorry po. Di nagsimbag si Kagawad Charlton. Ako nasabutan ko, tabaka, busy siya. Di man akong prior appointment. Pero pag-text ko sa kasubagon, anong oras yung text ko sa iya? 7. Anong oras yung text ko kanina sa iya? Pag-text kong 7:21. No? Baka busy na, whatever. Pero sa aga, baka maka-oron ta, maki-appointment ako sa iya pag magsimbag siya. Baka ma-live ta siya via Zoom. O mag-imbitaran ko sa DCGB. Imbitaran ko siya sa DCGB. Ade, dabig di siya. Ade, pagururan tadig sa DCGB. Diba? Imbitaran. Panigdiyon ko lugod sa aga. Ay, Sabado sa aga, may radyo klinika palan kita. O basta maki-appointment ako, abangan na lang po nindo, ha? Abangan nindo, ta. Dapat kaya ini, ma-publicized ini. This must be made in public for the Legazpino to know their obligation. Our obligation as Legazpeños. Yan, di ba? Dakulon man na dahil hiniro tabi na dapat dagdagan kibuhis. Dakulon man siyang pig-enumerate kasuhapon. Dahil ko lang nasundan. Dakulon noon. Pinadaran nga daw kikopya kan ordinansa. Pero ang pages ini, madalang pa ding alha. Dakalaba uno nun. Dahil ko alam kung ipapaprint ko ini. Pero grabing laba. Alam ko na. Nasa Viber pala. Pinadara sa kuya sa Viber kan sa tuyang mga amigo tabi ang kamot ko nagalampas akwan. Nagalampas ang kamot ko sa keypad. Perang pages ini 1 Salbatana halaba noon perang sobrang gatos na pages ini. Tax code kaya ini kan Legazpi, mga tugang naamyandahan, basta laba o na pages ini, mga tugang na kwanta. Kaya pigadalang ko pang maray. Alright? O di sige, babalikan niya to yan, pag nakauro niya to nin live, digdi po sa tuyang programa,
si Councilor Charlton Lahara. 8:34, may report kasabay si Pading Alarmario. Hali dyan sa luwas. Report muna tayo. DILG, panagos ang programa para sa mga young legislators. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Thank you so much, Paday. Good morning. Padagos man ang programa kan DILG na magsairarom nin mga training seminar an mga bago asin aki pang legislador. Sa pagi ini nin pag-organisar muna nin mga opisyales para sindaan maging giya na lalo pang maadalan ang mga legislative measures kaning mga hoben pang legislador. Digi sa Legazpi, may surat na bigpadara ang City DILG officer na si Benedette Basqueñas sa sanggunian panglungsod na minainformar kan planong 27th National Convention and election of the National Executive Committee of the National Movement of Young Legislators. Gigibuhon ini sa Pebrero 23 sa Koda 25 sa masang limbulan sa Manila Hotel, Rizal Park, Ermita, Manila. Nagkakapirang konsyal pati na ang Vice Mayor, si Vice Mayor Luis Gutierrez, ang imbitado sa siring na aktibidad, asin iba pa man na mga LGU na maraman ninda, ang iba pang mga dapat magkaorokodan kaining mga hoben pang legislador kasangunyan susog sa pag-aadal talagang kadakol ang mga aki pang nagpaka luwas na opisyales lalo na sa sanggunian palunsod, sanggunian bayan, sanggunian panalawigan, sindagabos imbitado para digdi sa gibo na ini na National Convention kan young legislators sa maabot na Pebrero 23 sa God 25. Kaya papadayan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Pading Al, sa report. Hali dyan sa luwas. 6:36 na sa Pilipinas. Magbabalik kami magalipas ng mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay pagsisisihan, mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hapot, kaiba si Henry M. Yes. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, thank you. Thank you, baby. Ay, aba ako magkaroon. Tabaga ko yung magkabata. Madagitan kita. Abo nang magparakarongon yan, Ronald. Abo nagparakaro. Hello, mga nakatutok tabi sa YouTube, buda sa Facebook Live. Abo nagparakarongon yan. Pasensya na kamunta. Ang mga music, talimitado na mo. Ano nga na, kung magamit ki music, di man ino na ipigti no na anhapot music o di man na di. Di ba? Pwede ina. Di ba? Di ba? Oy, mga nakatutok sa programa, pasensya na kamo, limited na muna kami sa mga music ta. Hi, YouTubers. Jomar Bien, mga tugang nasa linya, kay riba po si Juan cellphone ko. Yaw dyan sa headline, sa cellphone ko na ikaw tabi, naling mo naan. Kaya ba mga tugang ni Jomar Bien ang saro sa pinakamagayon dyan sa Social Security System na nakabase po sa Tabaco City? Saro siya sa pinakamagayon sa SSS, buda saro sa pinakamabuot sa SSS. Si Madam Susan Malubag. Halo yun nung gunang bibinin si Madam Susan. Kaya ito pa, sa Tabaco, para sa effort na mapahiwas ang coverage sa 1st District Canalbay. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. BP Henry, ano na ko digdi sa Social Security System Tabaco Office
And ang pamayo pagadigdi, yan so amigo mong pigsasabi mo, na haluin mo ng kamidbid si Madam Susan Malubag. Kan mga nakaliis na haldaw, may mga effort na ginibuan sa iyang opisina para mapahiwas ang coverage, kaya badigdi ang pakikipagkontrata sa iba't pang mga institusyon tangani na makover kang SSS ang mga empleyado o mga miyembro kang organisasyon. Para mo ta sa kanya kung ano ining pinagigibo ninda and why nga ta ninda pinagigibo ini. BP Henry, ang pamayo kang SSS kan Siyudad kan Tabaco si Madam Susan Malubag. Madam, good morning. Live kita sa DCGB, sa YouTube as in sa Facebook. Nasa ibong nalinya si BP Henry. Madam Susa, uy, kumusta po? Long time no see ah. Ito, sabi mo baga magayon pag-iraray, diba? Okay. Ma'am Susan, may plano pa lang po kayo na mag-expand kan sa indong area o coverage yan po sa First District kan Albay. Pwede po pakihiras sa nagdadangog yan ngunyan. Go ahead po. Actually, BP Henry, ang purpose tangon yan is yung vision baga kang SSS na makover ang gabos na working population kang Pilipinas actually. Kunyan kami na ang assignment ni idigdi sa First District of Albay. Ngunyan, ang good enough ang local governments kang First District of Albay igwasindang mga effort na magtabang sa SSS. In fact, digdi sa Tabaco, itong staff ni Mayor Bragais, iyon na ang nagdulok sa muya na makover mi itong mga tricycle drivers, pajak drivers. Tapos, kaiba na iyan na mga bagong JO dyan sa City Hall. So, dakulaon ang pasalamat mi digdi sa local government kag Tabaco. Tasinda mismo ang nagtatao nagtao sa muya kitabang para ma-cover mi ining mga nasa informal sector groups. Opo. Paano po, Madam Susan, ang mga strategies para gari mas madali sa mga tao makarani sa social security system? Ang first phase kayan is information dissemination. Opo. Kasi kung kayo naiintindihan kang sa tuyang magiging mga miyembro, ang magiging benepisyo o kaya kung ano ang magiging proseso, siyempre dipisilon tang makover iyan. So ngunyan, di sa mga pajak, sa tricycle drivers, actually gabos na parada, pipa-cover ni Mayor, yaon pa lang kami sa information dissemination phase. Although yung mga previous efforts mi dakulo na ang ginibo mi, but ngunyan is bilog ang effort na may pagsabay ang local government. Ayun, kaya aram ko mas madali ini maging successful. Yes. May chance po, Madam, nagari magbugtak nga ki mga satellite offices nga sa kada munisipyo o anong mantabi sa maabot na aldaw? Actually, igwa kaming mga ginigibong araw kay yan, lalo na ito sa mga hararayo na munisipyo. But so far, ang First District of Albay, nasakop kang SSS Tabaco Branch, karaniman lang. Ika nga, few kilometers yaw na sindadigdi. But the local government is requesting us to be there sa mga opisina ninda. We are always, we gladly serve the request. Yun. Magayon po yan. Okay. Ma'am Susan, yaong ka naman sana, pwede po ma-refresh mo kami kang so pag-apply para sa loan, di ba? Ma-existing loan ngunya natin ang gobyerno para duman sa, I think, this is part of the calamity loan o salary loan na pinag-standardize ngunya, pag-implementar ngunyan, tabi. Tamay nagte-text kaya digdi regarding po dyan sa programang iyan. Pwede po paki-share girari sa listener ta? Okay. Ngunyan, igwa kitang kung sa loan ang pag-ururunan ta, hindi lang yung emergency loan, kundi pa kitang condonation of penalty. Ayan. Tuloy-tuloy ang condonation of penalty
kay itong mga nakalingaw baga kang mga obligasyon nila sa SSS, they can always inquire through their online accounts. Maski day sinda sa opisina. All they have to do is mag-register sinda online, mahihiling na ninda duman ang mga status. Kung ma-loan man sinda, whether ma-loan sinda or ma-apply kan condonation, they can do online. Ayon. Para mas madali man ang online na lang. Yes. Oo. Okay. Sige, tamatry na po ako mag-online taon-taon. Okay. Kumusta Madam so race nindo sa itong programa na Race Run Against yon? Contribution evaders. Iya. Kumusta po ngunyan ta? Ako sa iling ko, very effective bong programa nindo ito tabi sa tuyang mga kababayan. Lalo na po sa mga empleyado na nagtatrabaho sa mga pribadong sektor. Actually ngunyan kami, kaya yaon digdi si Jomar tapos ang iba pang media because we will be conducting our first race operation for 2026. And we will start with tabako kasi yaon ang ball kay nga yaon ang pinakang dakulang negosyo digdi sa first district of Albay. So we will be conducting we will be visiting 8 employers mo niyan, although day ko pa pwedeng i-reveal tabaka pagkapit ni sarado na. Correct. Tama ka diyan. Okay. Kaya yun yan. We will be visiting them. Actually, ang visit me, hindi naman nangangahulugan na ini-intimidate me sinda. This is only a reminder, giving, tinatawan mi pa sinda ki additional 15 days para i-comply itong mga requirements. Opo. So, hindi pwedeng sabihin tang ini-intimidate sinda o pinupuwersa sinda na mag-comply sa SSS, kundi tinatawan ning another 15 days para i-comply itong requirements sa SSS. Opo. Good luck po, Madam Susan. Salamato na maray. Baka po may mensahe ka mo sa mga member kang SSS dyan po sa 1st District Albay. Go ahead po. Okay. Aram kong hindi lang 1st District of Albay ang cover mo. Baka nga mas nako lang ma-comment dyan sa 2nd District of Albay. Madakulaw ng coverage ninda kaya so far, ang masasabi ko lang, kung igwa po kamong mga problema o kaya mga haka-haka sa SSS, may mga day ka mo nasasabutan, always talk to SSS personnel. Day para tugod duman sa iba na sabi nga yan ni ganito, ang permi po nilindong dumanon is an SSS personnel diyan mismo po sa opisina. Dakol po kaming opisina, we have Liga, we have Ligaspi, digdi sa 1st District, we have Tabako. Para po mas malinaw ang gabos. Opo. Salamat, Madam Susan. Good luck po sa Saindong Advocacy. Mabuhay po ang SSS. Salamat po. Thank you very much, Henry. Jomar. Yan po, Henry, si Madam Susan Malubag, ang pamayukang SSS digdi sa Ciudad Cantabaco. Nakalis na taon na BP Henry, kapag kondusir kami ng 13 na race, digdi sa iba-ibang parte kang Ciudad Cantabaco. 13 ini kung saan ang total na binisitang mga employers kan 2024 lang ini 110 na mga employers kung apektado dito yan 405 na mga employees and ang total na nakolekta as of November, hanggang November na 2025 lang ining nakaputang ko is 1.9 million. So, yan data aram kung pero naman ang target sa bilog na taon na 2025 na mga employers na bisitahon ang SSS Tabako. BP Henry, mga informasyon. Jomar Bien, DCG. Salamat, Jomar, sa report with Madam Susana Malubag, kang Social Security System dampo sa Tabaco City. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Come in, Joshua.
Pasok, Joshua. Iyan. Sige nga, ayusin mo nga yan. Hello? Joshua, go. Yes, dito, good morning. Good morning sa mga parantabay. Zero day na rin tsansa na magbunga. O kaya kung magbunga man, maskado ng namit. Kang puon kan mangga, sa kataning dipendre, kaining daraga covered court. Taang palibot, maparaton. Badulan ta kayo, makuha mo. Okay, go. Garong ginurumos na papel, ang itsura kan pandok, kan nagkakapirang mga individual na napapaagi depende digdi sa lugar. Ehemplo nga ni kita, pakulog sa payo para ko na ako mapark kan sa kuyang motorsiklo, kan masangab niya to an bako kaaya-ayang parong. Termino ko tayo ni depending tigpapalinigan, moral daw ka na lokal na gobyerno, kundi may basis talaga, lalo kung arog kaining mainit ang panahon, na talagang bako maray an sangaw, kan parong tabi BP Henry, kan tuon kan mangga, kataning kan daraga covered court. So dahil masabutan na rason, kung napapaano, yun ay ni ang pigpipiling ihian, kan nagkakaperang individual, sabi kan mga tarambay harani sa lugar, bak nga pag-iirian, lalo na kung banggi, sabi BP Henry. Pero nga kung banggi bagay dyan sa atubangan kan covered court, matawo, sa puro banggi, may night market, baka dyan na ngayon nag-iirihi sa iba diretso, kaya ini BP Henry na sa concern, ka nagkakaperang mga individual na napapaagi-agi dyan sa lugar na pigas-kas sumagot ang lokal na gobyerno, kundi talagang may iba na nawara na disiplina, kung saan siguro abutan kan si Kaihion, duman na minapwesto na bibiktima ang puon kan mangga. Okay. Yan, depende ang sitwasyon. Diyos Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Happy birthday kay Mail Laisico Baldoza. Happy birthday. Ate Madame Miss May Laisico Baldoza. Happy birthday to you. Yeah. Hali kay Mami at saka kay Daddy. Happy birthday May Laisico Baldoza. Alright. Jimmy at saka Angel, pakinot na lang tabi Ati Shara. Pakisurat na lang kay Jimmy. Di na kita inabot kinapos na kita ki oras. Bagayo dong pati ko sa bareta ko ta ni Jimmy. Sa mga kontraktor da, habo na mag-interest sa bidding kung ang implementar ki project DPWH. Salamat. Kansay nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M.